Knockout ang inabot ng import ng TNT kay Clint Pudge. Napahingi tuloy ng tulong si Hollis Jefferson. Delikado nga lang ang pagkakabagsak ni Hodge nang humampas ang ulo sa sahig matapos habulin ang possible game-winning shot ni RHJ. So game 2 ng best of 5 series sa pagitan ng TNT Tropang Giga at Meralco Bolts. Matapos pagharian ng game 1, aalagwa na kaya ang tropa o agad na babawi ang Meralco at makakatabla? Well, opening quarter 9-4 start ang simula ng TNT. Early 7 points agad ang naitala ni Justin Chua. Nasundan pa yan ng 9 straight points ni Mikey Williams. Baliwalang depensa ni McDaniels sa kanyang awkward layup. Umabante ang TNT hanggang 5 points pero dahil sa combined 17 points ni KJ McDaniels at Alain Maliksi, nagawang mabaligtad ng Meralco ang laban. End of opening frame 35-30. Maagang napagod si Hollis Jefferson na nakapagtala lamang ng 5 points. Reported na hindi pala kumakain to during Ramadan. Second quarter, still dominated ng Meralco ang tempo. Takeover mode na agad si KJ McDaniels. A total of 18 points ang kinana ni McDaniels. Samahan mo pa ng 12 big rebounds. Literal na nangingibabaw kontra kay Jefferson matapos lumipad sa kanyang follow-up slam dunk. Pero right away, bumawi naman si Hollis Jefferson sa kanyang signature dunk of the transition. Bukod nga lang dyan, puro reklamo na ang import ng TNT. Humihingi pa ng tulong online dahil sa mga tawag ng referee. Nakapagtala ng 11 points pa lang si RHJ, kung saan si Jayson Castro ang bumomba sa kanila this quarter with 10 points. Dominated nga lang talaga ng Bolts ang paints dahil kay Clint Pudge at KJ McDaniels. And the first half, 59-49. Sa pagbubukas ng third quarter, hetong at natawagan na ng technical foul itong si Rondae Hollis-Jefferson, pero matapos yan, masibra ng kinana ng TNT with 4 straight 3-point shot. Dalawa dyan ay galing kay Mikey Williams. Finally, nagparamdam na rin si RR Pogoy with 8 straight points under 6 minutes mark. TNT na ang abante ng apat, 72-68. Mikey Williams nagtotal na sa 29 points na ankle break pa ni Williams si KJ McDaniels sa kanyang flyby pull-up jumper. Knockout nga lang ang inabot ni RHJ ng tamaan ng siko ni Clint Pudge. Pero despite sa napakainit na performance ni Mikey Williams sa third period, still nagawa pa rin maitabla ng Meralco ang third quarter sa all 86. Fourth and final quarter, naging pukpukan ng laban. KJ McDaniels di inurungan ni Glenn Khobuntin. Kahit may pito na, bakbakan pa rin sa bola at dito si Calvin Binoptana naman ang nag-take over ng opensa ng TNT with 9 straight points. Pero mainit din sa Meralco si Aaron Black na meron ng 22 points at 9 assists. Wala ng isang minuto dahil sa back-to-back basket ni KJ McDaniels. Lumamang na ng tatlo ang Bolts, 112-109. Pero dahil sa daming free throw shot na nakuha ng TNT, nauwi pa sa overtime ang laban. Panalo na nga sana, hindi lang nakumpleto yan ni Rondae Hollis-Jefferson, kung saan masama pa ang pagkakabagsak ni Clint Pudge nang humampas ang ulo sa sahig. Pero still Android mode pa rin si Hodge at tuloy-tuloy pa rin na nakapaglaro. Overtime period mga bro, 3 puntos na lang ang naitala ng TNT, kung saan totally dominated ng Meralco ang extra quarter dahil sa impressive performance ni Aaron Black na nakapagtala ng 28 points at 10 assists, habang si KJ halimaw na kumamada ng 39 points at 20 rebounds upang itabla itong series sa 1-1 win-loss record. This video sponsored by Epoch Game, bagong play to earn mobile app na pwede kang kumita up to 200,000 pesos every month. Mas pinaraming choice of games na napakadaling laruin, including itong Color Game at Dragon Tiger. Mas pinadali pa at pinabilis ang cash in at cash out through GCash at through commission naman. Tulad ng sabi natin, maaari kang kumita ng 10,000 hanggang 200,000 pesos every month. Kaya ano pang hinihintay nyo mga bro? Nasa comment section ang link, gamitin ang ating referral ID at i-download na itong Epoch Game.